Maraming salamat mga kapuso, kapatid at kapamilya. At tayo po ay nabigyan ng hello. Kararating ko lang kumuha ng ayuda. Tingnan natin kung anong laman ng mga sagong ito. Ayun. Bilunak. Uy, yun ang fresh na fresh alugbati. Itong isa, ano kaya ang laman? Uy. Uy. Oh. Oh, yeah. Ano yun? Naku po. Yun. Dumating na po ang ayuda. At may alugbati pa. Uy, yun. Isang malamig na beer. Isa. Dalawa. Tatlo. Uy, nabasag yata. Apat. Lima. Limang beer ang ating ayuda mga kapatid. At dalawang alugbati. Dalawang paso ng alugbati na ating itatanim. Ayun. Uy, may bonus pa. Ano kaya to? May nakasupot pa. Mga muna natin to. Ayun. Oh. Anong laman? Oy, taggu. Taggu. Sa Tagalog ay lukan. Lukan. Yan. May inumin na, may alak na, may pulutan pa. Ayos. Ayos na ayos. Thank you po sa inyong ayuda mga kapatid. Maraming salamat mga kapuso, kapatid at kapamilya. At tayo po ay nabigyan ng ayuda. Yeah! Yeah! Ayuda! Kaunting kaalaman, ang kaggu ay lukan sa Tagalog. Ito ay kadalasang natatagpuan sa mga brackish water kung saan maraming nipa. Ang kaggu ay napakasarap na ulam, lalong-lalo na kung ito ay pulutan. Hey guys, thanks for watching. Don't forget to hit subscribe and click the bell for more updates.